Mga hunters, welcome back po sa ating channel Gali May Online. Ang atin naman pong ituturo sa inyo ngayon ay yung tungkol sa 1 peso commemorative year 2011. Dili namin ko lang, hindi tayo bibili nito, no? Tuturo tuturo ko lang muna sa inyo, no, para malaman ninyo kung anong uh, kung ano yung dalawang uri ng 1 uh, peso na ito. Marami pa po pong hindi nakakaalam nito eh. Ang alam lang nila basta ayan ay commemorative yan na yon. So, pero siyempre go ikaw ay uh, nag-aaral nanggigilatis ka, mapapansin mo 'yon. 'Di ba? So napansin natin mga collectors na mayroon pa lang isang uri nitong one piece na ito na masasabi kong ay uh, ito ay variation. Itong mga pinagsama-sama kong ito, ayan, makikita mga ilang piraso din ito at uh, magaganda pa ang condition nito, mga nasa almost uncirculated. I kita nyo naman talagang uh, makikinang sila. no Pinagsama-sama ko yan dahil sila yung uh, pare-pareho na. Kumbaga isang uri. Iisang uri sila kahit pinagsama-sama ko. Kumuha ako ng dalawang piraso dito para uh, compare. Yung isa dyan, yung isang uri. no Unahin natin itong isa. Buksan natin. Tanggalin natin ang kanyang uh, capsule. Paminsan-minsan para mahanginan din naman ito. Ayan, malinis naman yung ating kamay. Kung hindi malinis ang kamay nyo, huwag kayong hawak ng mga coins. Lalong-lalo na yung mga ganto ka ganda kasi maiiwan nyo ang inyong mga, ano dyan eh, mga fingerprint, no? Okay, ito isa. Ayan, ito yung maraming kasama. Unahin natin yung maraming kasama. Okay, susub natin. Mag-focus kayo, mga bro, ah. Ayan, mga bago, ano? Huwag kayong, huwag yung, yung panahon nyo. Nandito na rin lang kayo para kayo matuto. Mapansin niyo yung script. Titingin kayo sa script of legend. Ibig sabihin yung kanyang die. Ayan, tignan niyo yung Republika ng Pilipinas. Sa isa-isahin natin. <clears throat> yung year, yung 1 peso, yung 150 years, yung 1861, yung 2011, at yung mint mark. At yung mismo portrait ni Jose Rizal. Ayan ha, pagmasdan ninyo mabuti. Sa reverse, ganoon din. Pagmasdan nyo rin yung script niya. Yung award uh, na no, 1 piso, yung uh, year at yung kabuan. Saka yung logo, pati yung mga nakasulat dyan. Okay. Yeah, pinakita ko sa inyo ah, at pakikita ko rin yung isa para malaman ninyo. No, unahin muna natin na kayo ay uh, kung mapapansin nyo agad no kung ano yung uh, pagkakaiba nito. Bago natin uh, i compare yung comparison nila. Ito yung pangalawang uri. Tignan nyo rin yung script of legend. Ayan. Pansin nyo, 150 no? years. 1861, 2011, yung year. Ayan, yung Republika ng Pilipinas sa left. Ayan. Tapos, yung kanyang portrait mismo ni Jose Rizal. At yung mint mark. Napansin nyo na ba kung anong pagkakaiba mga bro, mga kahunters? hunters Sa reverse, meron ting pagkakaiba pag masdan ninyo yung script yung year 2011 at yung kabuuan na script sa kanyang reverse ayan kung hindi niyo pa rin napapansin sige ah kaya nga natin ginawa tong content na to para matutunan ninyo no papatong ko tong isang uri ayan tapos reviewin natin ulit ha kailangan kasi maiintindihan ninyo mga bro eh yung script niya ayan Itong unang uri na ito, mga ka-hunters, ay uh, makapal. No? Mataba ang script of blade niya. Mas embossed, mas malapad. Compare dito sa pangalawang uri na ito. Yan, yan. Comparison. Tingnan ninyo mabuti. So, nakita ninyo. No? Yung nasa baba, manipis ang script niya. Maninipis. Sabi natin, payat. Literal na payat yung mga script niya. Compare doon sa nasa taas na Uh, mas malapad yung mga script of legend niya. Kita nyo na, mga bro. Sa isa ninyo, yung years, yung script, ah uh, yung portrait ni Jose Rizal, yung hair. Nakita ninyo na, ikakapture natin yan para uh, zoom natin para mas makikita ninyo yung talagang uh, pagkakaiba nito ha. Ah. Ayan, titigan muna ninyo kasi kailangan ng konting yung panahon dito eh lalong lalo na eh, pag medyo na dito kayo no? kaya dapat makikita ninyong mabuti so ayan, sa reverse pero di silang pagkakaiba kasi nga ito para sa akin variation tignan nyo yung 2011 na year, capture natin ayan mas makapal yung nasa kanan mas manipis yung nasa left kita nyo? Diba? So, variation, magkaiba. Although, pareho sila ng, uh, pareho silang coin. Pero yung variation nga. Ibig sabihin, kaya nagkaroon ng variation na ganyan yan. Uh, nung ginagawa itong 1 uh, one peso na ito, maaaring napudpud na yung mga uh, die dye na ginamit at gumawa sila ng panibagong dye. Pero ang script na nagawa nila, yung design, ay mas manipis. Yan. Capture natin. Zoom natin. Ayun. Na mas makapal yung nasa kanan. Mas manipis yung nasa left. Kitang kita naman ah. Di ba mga bro? Yun ang pagkakaiba nito nga dalawang ito. Mas marami yung mas makapal na script. Itong nga mas manipis na script ay uh, iisa pa lang ito eh. So tignan ninyo yung inyong mga hawak din dyan. Baka meron na rin kayo. Okay, so information to binibigay natin sa inyo. Kaalaman, no, dilinawin ko, hindi muna tayo bibili nito. Uh, tinuturo ko lang muna sa inyo para alam niyo pag nagahan kayo. Meron kayong makikilatis dyan. At meron pong pagkakaiba dito. Dagdag natin yung buhok. Ayan o. No? Mas makapal yung nasa kanan. Mas makapal. Literal na mas makapal yung buhok. May risal sa kanan. Kitang kita naman. Lahat. No? Ayan, tingnan nyo itong nasa kanan. Makapal dito sa side nito. Dito sa sa lip ay manipis. Eh. Parang kumbaga sa tao ay nagpatrim na ang kanyang buhok. No? So magkaiba. Ibig sabihin po niyan. Variation. Ang dalawang ito. Ayan, mas konti yung manipis ang uh, script niya compared do sa kanan na marami. Ayan, ibig sabihin, common yung makapal na script. No, mga bro. So, malino na nakita niyo naman yung comparison nilang dalawa. Ayan. Sasama ko na niyan kasi magkakasama yan. At ito nga uh, manipis na script ay nag-iisa. labas na ito ay uh, siyempre, mas mahirap mahanap dito sa mga uh, commemorative 1 peso na ito. Ayan. So, tingnan ninyo ang inyong mga commemorative 1 peso. Kung ano inyong mga hawak. Baka meron na rin kayo yung manipis kagaya nito. Tapos pakita nyo, i-comment nyo dyan sa ating uh, content para makilatis natin. No, ba diba, mga bro? So, ayan po ang kaalamang tinuro natin sa inyo ngayon. 1 peso 2011. Jose Rizal. Iwang kayo ng comment. Pakishare ng ating video No, maraming salamat God bless.